Hello mga ka-gcash investors! So in today's video, we will have an update dun sa ating investment last week dito sa ating global funds. And then, we will also tackle kung paano mag-sell ng investment, okay? And kung interested kayo dyan sa topic na yan, please check this video out. Okay guys, so today is March 31 and last week tayo bumili around March 23 ng ating investment products. And kaka-credit lang sa account ko nung mga investment products na binili ko last night. Okay, so March 30 siya na credit dun sa aking portfolio. Okay, and it took around 7 days para makredit dun sa aking account. And tingnan natin yung processing time dito sa kanilang website. Nakalagay dito ang processing time for Peso Money Market Fund, 2 banking days. And then for Peso Bond Fund, 3 banking days. And then for Philippine Equity Index Fund, 3 banking days. And for our global funds, 4 banking days. Okay? When we say banking days, hindi dito kasama yung mga holidays natin and then weekends. So, mga banking days lang yung kasama dito. Okay? And ayun, I think around 5 banking days ata bago na credit sa account ko yung mga investment products na binili ko. Pero nevertheless, kasi long term naman yung perspective natin dito. So, na-delay lang ng konti, di ba? Ayun, na-credit pa din naman siya and tingnan natin yung status ng ating investment kung kumita na ba siya or nalugi within 1 week. Okay? And ito, kung makikita nyo yung ating mga funds, nandito yung ating Global Technology Feeder Fund. Ang value niya right now after a week is 1,001.37 pesos. And ito namang ating Global Consumer Trends Feeder Fund, ang value niya is 978.94 pesos. So both of these funds, nag-start yan ng 1,000 pesos, di ba? And yung ating Technology Fund, kumita na siya ng 1.37 peso. And then yung ating Consumer Trends Feeder Fund is nalugi siya ng around 21.06 pesos. Okay? And ayun, di ba, kita nyo naman na nalugi yung ating Consumer Trends Feeder Fund. So, ganun talaga kapag aggressive yung fund na napili nyo. Pagka moderate to aggressive yung fund na napili nyo pag-investan, naka-risk yung inyong capital. Pero pagka conservative yung napili nyo na fund, hindi naka-risk yung inyong capital. Kaya, invest only the amount that you will not use for the meantime, di ba? So, ayun, wag nyo i-invest yung buong pera nyo kung kailangan nyo to, di ba? Ang invest nyo lang yung hindi nyo ginagamit na pera kasi dito, nalulugi din dito. Hindi porke sinabi na investment is tataas na lang siya ng tataas, di ba? Pero over time kasi, so we are looking toward a longer horizon here, di ba? Mga 3 years, 5 years, 10 years dito sa ating investment. Kaya itong short-term price fluctuation na to is wala ito sa atin, di ba? Kasi ako nag-i-invest din ako sa stock market directly. And itong 2% movement na to, so kasi 1,000, di ba? Nalugi to ng around 2% within a week. Ayun, wala yun sa akin kasi nag-invest ako sa stock market and I know na normal itong mga price movement na to, di ba? Yung stocks naman natin, it goes up, it goes down, it goes up, it goes down, di ba? Ganun yung mga stock movements natin. Eh, hindi lagi itong straight, okay? Okay, so para ma-picture out natin ano ba tong long term na to? Bakit sinasabi na for long term itong mga investments na to? So tingnan kasi natin yung kanyang performance over the long term. Wag lang yung 12 weeks. Kasi dito sa ating app, so tingnan natin, ang ating makikita lang dito na chart is for the past 12 weeks. Ayan, tingnan natin yung for the past 12 weeks. When you say 12 weeks, di ba 3 months yan kapag kinonvert natin. So, ang makikita mo lang dito, 3 months. Pero, ang investment horizon kasi natin, years, di ba? And ayun, para makita nyo, kailangan nyo pumunta mismo dun sa ATRAM website para makita nyo yung performance niya over the years, di ba? And ito, kung makita nyo naman dito, yung ating Global Consumer Trends Feeder Fund is very erratic yung kanyang movement, di ba? So, it goes up, biglang babagsak, biglang tataas, biglang babagsak na naman, di ba? Ganun talaga kapag stocks, okay? And kung long-term investor kayo, dapat hindi nyo masyadong pinapansin yung short-term fluctuations sa prices, okay? So, tingnan natin yung kanyang performance over the long term na sinasabi ko. So, punta lang kayo sa website ni ATRAM. So, makikita nyo dito yung fund performance. Okay, and ito yung una natin dito, si ATRAM Global Technology Feeder Fund. Nandito yung performance niya hanggang 2018. So, 2018 makikita natin. Kung makikita nyo dito, yung kanyang overall price movement, di ba pataas siya ng pataas over the years. So, ganun talaga kapag investment, di ba? So, tumataas yan over the years or pwede rin siyang bumaba, okay?
So, depende sa fund na napili nyo. Kaya, more or less, dapat ang napipili nating fund is yung uptrend. Okay? So, pataas dapat yung fund na napipili natin. Okay? Pero, ito kasi, pwede rin siyang bumagsak kasi nga, medyo tumaas na siya ng malaki, di ba? Malaki na yung risk dito. Pero, ayun, trabaho na ng fund manager yon kung paano niya ma-manage yung risk natin dito, di ba? Kaya nga tayo nag-i-invest sa UITF or mutual fund kasi may fund manager na dito na nag-aasikaso ng investment natin kung saan niya ilalagay, okay? And ang iisipin na lang natin dito is tumataas ba yung value ng ating investment? Ayun dapat yung iniisip natin kapag mag-i-invest tayo sa mga UITF. So kapag kasi bumababa yung value ng investment natin, maaaring there is something wrong with the management of our funds, diba? Kaya ayun, check nyo rin yun, okay? And tingnan naman natin yung other funds. Dito, click nyo lang itong funds and then UITF, so Unit Investment Trust Fund. Nandito yung iba't ibang mga funds natin, okay? Ang nandito is, check natin yung isang fund natin, si Global Consumer Trends Feeder Fund. Tingnan natin yung performance niya over the years. So, ito wala tayong data for the Global Consumer Trends Feeder Fund. So, bago-bago pa lang to. And makikita lang natin dito from 2020 hanggang ngayon. Okay, so kung makikita nyo naman, so pataas yung movement nitong ating Global Consumer Trends Feeder Fund. And ayun, very erratic nga itong movement nito. So, bibigla siyang tataas, tapos bigla na naman siyang bababa, di ba? Ayun yung mapapansin nyo dito sa Global Consumer Trends Feeder Fund. And kung ayaw nyo ng mga ganong movement, so iwasan nyo yung mga aggressive na investments, di ba? So tingnan natin yung ating Total Return Peso Bond Fund. Ito yan. Okay? And kung makikita natin dito, okay, so uptrend pa naman itong ating bond fund over the past years, diba? So, kung titingnan natin yung long-term horizon dito sa ating bond fund, uptrend pala siya. Pero kung titingnan natin dito sa up, so, tingnan natin yung off ng ating total peso return bond fund. So, makikita natin dito, downtrend siya over the short term. Pero ayun, di ba? Oh, kita nyo, bigla siyang umakyat. Okay? So, mas maganda kasi kung nakikita natin itong long-term performance nitong fund na to, di ba? Kasi kung dito tayo magde-decide sa 12 weeks lang, downtrend siya. Pero kung titingnan natin siya, yung buong chart niya, di ba, over the past years, uptrend pala itong bond fund natin. So, pwede pala tayo mag-invest dito sa ating bond fund. Okay? Kasi uptrend yung bigger picture niya. Okay? And then, tingnan naman natin itong ating Philippine Equity Smart Index Fund. So, Philippine Equity Smart Index Fund. Okay, ito yan. And kung makikita natin dito is, ayan, wala siyang direction, di ba? Straight siya, pag ganun lang siya. And it's either on a downtrend or straight lang siya. And it goes up and it goes down, pero hindi siya umaalay sa kanyang pwesto. Ayan, sideways ang tawag dyan. And kung mag-i-invest kayo dito, okay lang naman kasi right now, naka-sale yung ating mga stocks. So, bibigyan ko kayo ng mga stocks na naka-sale. So, ito, si Jollibee, si SM, si Ayala Corporation, si URC, si Meralco, di ba? Ayun yung mga kasali dito sa Smart Index Fund. And kung dyan kayo mag-i-invest, di ba? So, i-take opportunity nyo yung sale ngayong pandemic, di ba? Kasi naka-pandemic tayo and most of the companies are down yung kanilang mga income kasi nga limited yung movement sa ating bansa, di ba? Ayun, kasi meron tayong mga restrictions. Kuwari, si Jollibee, di ba? Bawal ka ng dine-in ngayong ECQ, puro take-out lang. And dati, di ba? So, pwede ka mag-dine-in pero limited lang yung pwede na nasa loob. Kaya, ayun, loss si Jollibee for 2020 ng around, I think, 11 billion. Kaya bumagsak yung price ni Jollibee. Pero ayun, hindi na natin kailangan isipin yun kasi trabaho na ng fund manager na isipin kung saan niya ilalagay yung ating pera, di ba? Ang iisipin na lang natin is, okay ba yung performance ng ating fund, okay? And kung sa tingin nyo makaka-recover yung mga Philippine companies natin, dito kayo mag-invest sa Philippine Equity Smart Index Fund kahit na downtrend siya, okay? Kasi naka-sale siya ngayon and kung makaka-recover man yung ating economy, edi tataas din yung mga prices ng mga companies na yan, di ba? Okay, and yung ating last fund, yung ating Peso Money Market Fund, tingnan natin yung kanyang performance over the long term. So, Peso Money Market Fund, ito yan, okay? So, Peso Money Market Fund, kung titingnan natin yung chart natin, ayan, medyo uptrend naman siya, pero very minimal yung kanyang movement. Ayan, kung ayaw nyo magka-loss yung inyong capital, dito kayo mag-invest sa Peso Money Market Fund. Pero ayun, very minimal lang yung kanyang returns. And ayan, ang kanyang 5-year return dito, 8.14%, di ba? 5 years. So, kung i-divide nyo over 5, so nasa 1.6% annually yung magiging return nyo dito sa Peso Money Market Fund. And yung ating ibang fund, so tingnan nga natin ulit yung kanyang mga return over the past 5 years. Yung ating Consumer Trends Feeder Fund,
Meron na ba siyang data? Wala pa siyang data, di ba? Pero ang 1-year return niya, 83.35%. And 1 month, negative 2.21%. Okay? And then yung ating Global Technology Feeder Fund, tingnan natin yung kanyang return. Ang return niya over the past 1 year, 73.01%. Okay? And then ang ating Philippine Equity Smart Index Fund, tingnan natin. Philippine Equity Smart Index Fund, ang return niya over the 5 years is negative 8.84%, and for the past 3 years, negative 15.38%. Ayun nga kasi, nagkaroon tayo ng pandemic and nagka-sale itong mga stocks natin, kaya bumagsak siya. Pero kung titingnan yung 1-year performance niya, nakaka-recover na naman siya by at least 24.21%, di ba? Okay? And then yung ating last na fund, yung ating bond fund, tingnan din natin, total peso bond fund. Okay, ang ating bond fund, ang 1-year performance niya, 9.48%. Ayun, malaki-laki din naman pala. And then, ang kanyang 3-year performance, 21.68%. So, that's around 7% annually. And then, ang kanyang 5-year return is 23.86%. So, that's around more than 4% annually. So, pwede na pala itong ating peso bond return fund. Kasi moderate lang yung kanyang risk, di ba? Okay? And ayun yung summary ng ating investment performance over the past 1 week, di ba? 1 week pa lang naman yan. Okay lang na lugi tayo, di ba? Lugi lang tayo ng around 20 pesos, I think. So, around 20 pesos lang yung lugi natin for the past 1 week. And ayun, ako kasi, I set my risk appetite. Di ba may inanseran kayo na questionnaire bago kayo mag-invest? Ano ba yung risk appetite nyo, di ba? Ako kasi, ang risk appetite ko for long-term investments is around 10 to 20%. So, as long as hindi bumababa doon yung aking capital, is hahayaan ko lang, di ba? I will just keep adding and adding as long as hindi na-hit yung aking target risk, di ba? Ayun. Okay? And kayo, depending sa inyo kung gaano kalaki yung pera na kaya nyo mawala, di ba? Ako kasi 10 to 20% for long-term investments. Okay? Okay, so ayun yung summary ng ating fund performance. Now, let us go kung papaano mag-sell, okay? And ito kasing pag-sell natin do sa mga nagtatanong, wala itong holding period and wala na itong mga requirements. Okay, you just need to click the sell button para makapag-sell and ma-redeem yung inyong investments. Kaya wala yung holding period na 1 year, 2 years, 3 years, hindi. So, as long as nasa inyo na yung inyong investments, pwede nyo na siyang ibenta agad-agad. Yun nga lang, subject siya sa processing time. So, ilan ba yung processing time? So, pinakita ko sa inyo kanina yung ating processing days. So, for sell orders, ang ating Peso Money Market Fund, 2 banking days plus 3 banking days. So, that's a total of 5 banking days. And for our total return Peso Bond Fund, 3 banking days plus 4 banking days. So, 7 banking days. And itong ating Philippine Equity Smart Index Fund, 3 banking days plus 5 banking days. So, a total of 8 banking days. And itong ating ATRAM Global Technology Feeder Fund, 4 plus 7, as well as yung ating Consumer Trends Feeder Fund. So, 4 plus 7 banking days or 11 banking days. So, at max, makukuha natin yung ating investment agad-agad by 11 banking days, di ba? So, that's around more than 2 weeks or 2 to 3 weeks, di ba? Makukuha na natin yung ating investment pabalik sa ating GCash account. Okay? So, right now, i-try natin mag-sell. Isa-sell natin itong ating Peso Money Market Fund. So, 50 pesos siya. And click lang natin tong view details. Ito kasing gusto nating ibenta na fund, yung ating Peso Money Market Fund. And click natin, view details, and then sell. Ito lang, pipindutin nyo lang yung sell. Napakadali magbenta, diba? And then lagyan nyo lang yung amount nung isa-sell nyo, 50 pesos. And nakalagay dito, standard order processing time is 3 business day after order placement. Okay? So click natin next. And then ito, confirm nyo yung inyong isa-sell. I agree. And then basahin nyo yung agreement. And then, click confirm. And then, ayun, tapos na, di ba? Ganun kadali mag-sell and mag-redeem ng ating investment. So, hihintayin na lang natin siya na ma-credit back sa ating GCash account. So, ang ating Peso Money Market Fund, again, 2 banking days plus 3 banking days. So, that's a total of 5 banking days para mabalik sa ating GCash account. So, ganun lang kadali. And that's all for this video. And so kung interested pa kayo dito sa ating GCash investment, paano ito nag-work, kung ano yung magiging performance sa itong ating investment dito, so please consider subscribing sa ating channel. And please also consider liking this video. And that's all, and thank you for watching.